Unfortunately, yung application nga ng nurse, medyo nagkamali siya doon. Kaya nga, ikakaroon kami ng proper investigation at saka magkaroon ng karampatang parusa kung pinakita. So for the record, dun ho nakikita nyo may lapses, may pagkukulang. Yeah, oo. Maliwanag sa isinagawang kumprontasyon ng Pampanga Provincial Health Office kay Dr. Larry Fernando, Chief ng Porac District Hospital, na ang kapabayaan sa nangyaring hindi pagtanggap sa naghihingalong si Mang Jimmy David ay nasa level lamang ng attending nurse na hindi pinangalanan. Basehan anya nila ay ang footage ng CCTV camera na dito lumalabas na sa entrada lamang at hindi nagawang ipasok sa loob ng ER si Mang Jimmy para bigyan ng paunang lunas. Muling minabuti ng news team na umakyat sa bundok ng Barangay Sapangwak upang iparating ang panig ng pamunuan ng ospital. Hinarap kaming muli ni Barangay Sapangwak Barangay Captain Solis Palo. Siya ang nakiusap at nagmakaawa sa di umano'y doktor upang asikasuhin ang nag-aagaw buhay na si Mang Jimmy. Duda siya na may nangyayaring cover-up sa investigasyon. Hindi nurse, talagang doktor talaga ang kausap ko. Hindi yung nurse na, kasi susunod lang naman yung nurse kung sa pag-uutos ng doktor. Hamon niya sa pamunuan ng ospital at sa Pampanga Provincial Health Office na isa publiko ang kopya ng video footage ng CCTV camera sa emergency room. Dito umano malinaw kung edited na o tinanggal na ang pagpasok nito sa loob ng emergency room at pakikiusap sa isang doktor. Para maniwala yung publiko sa mga nangyayari ngayong kasalukuyan sa ating hospital, ipalabas sa publiko at saka sa CLTV 36 yung CCTV para makita kung totoo yung sinasabi namin o sila yung makatwiran o hindi kami. Pinalilitaw nila kami sinungaling para mapawalang bisa lang yung ginagawa nila na pagdi-discriminate sa mga katutubo. Isang malaking usapin para sa mga katutubong AITA ang patas na investigasyon at hustisya sa nangyaring kapabayaan ng ospital sa pagkasawi ni Mang Jimmy David. Ayon kay Reynalyn Palo, ang kamulatan sa kanilang katutubo na ipaglaban ng karapatan ay hindi lamang para sa kanila, kundi maging sa iba pang pobreng pasyente ng ospital na hindi nakatatanggap ng tamang pagtrato. Naaapi po kami ng dahil lang po sa buhok, sa balat. Yung pinagkaiba lang po kasi yung balat, sir, tsaka yung buhok. Pero hindi rin po pala kami yung naaapi, kundi yung nasa lowland din po pala yung naaapi po. Sa social media post ni Reynalyn, isiniwalat nitong umaasa ang kanilang katribo na hindi maisasawalang bahala ang naturang problema. Ilan pa sa kanila ang hindi naiwasang maging emosyonal dahil sa suporta ng mga netizen na nagpahatid ng pakikiramay at paglaban. Siyempre po, masaya kami po rin. Ito pong masaya kami po kasi po itang emi po akalain na ating murin po palang willing pong sumaw po para kaya kami pong bilang karapatan, bilang AITA. Pakiusap din nila sa gobernador ng pamahalang probinsya ng Pampanga, bigyan ng hustisya ang kanilang sumakabilang buhay na katribo. Sana po kami pong AITA, adwan mi po. Respeto mo po, bilang respeto dake po. Sana po maintindihan na kami po, talagang kami. Mababoy po inke kaming kapilubluban, pero nung inke kami naman pong karapatan, iya naman po ing madadamusak. Siyempre po kailangan mo naman pong paintunan inke kami pong katuliran. Nananatili sa legal office ng pamahalang probinsya ng Pampanga ang inisyal na rekomendasyon ng Pampanga Provincial Health Office sa pagbaba ng pasya sa mga responsableng medical personnel na di umano'y nagkulang at tumangging bigyan ng paunang lunas ang nasawing katutubo dahil sa tuklaw ng ahas. Hindi pa naman nagbibigay ng pahayag ang PHO kaugnay ng pangamba ng mga katutubo na may cover-up sa doktor
na naka-duty at panawagan para sa patas na investigasyon. Paulo G. Santos, CLTV News.